Hey guys, kamusta po kayo? Welcome po ulit sa aking channel. Guys, natatandaan nyo ba nung nakaraan nagluto ako ng nilarang na isda? Yung specialty ng Cebu sa Bisaya. Ayun po, ang lulutuin ko, specialty naman ng Bicol Express. Pero wala tayong dito wala tayong baboy, kaya ang gagawin ko, manok na lang. Bawal kasi baboy dito dito ako sa Middle East. Kaya guys, samahan nyo ako guys magluluto tayo ng Bicol Express na manok. Ito po guys, papakita ko sa inyo yung ingredients. Tara. Ito guys, ito po yung mga ingredients. Yan po, onion, garlic, ginger, sili na pahaba. Wala kasing maliliit na sili ngayon dito, walang stock. Naubusan kami sa tindahan. Ayan po, yung jalapeno na chili. Saka yan, gata or coconut milk. Saka syempre hindi mawawala yung bagoong. At ito po yung manok. Chicken breast po yung ginamit ko dito. Mas malaman kasi ito Saka mas maganda siya. Mas magandang gamitin sa pagluluto ng Bicol Express chicken. Tara guys, magluto na tayo. Tara, samahan niyo ako guys, luto na.
Tara guys, tikman natin yung niluto kong Bicol Express. Sarap. Ayos guys. Nabis talaga yung Bicol Express. Lasang malasa. Salamat sa pagsasama niyo sa akin guys ha. Sana suportahan yung channel ko. Like lang po kayo tsaka subscribe. Salamat guys, hanggang sa ulitin ha. Bye bye.